So, ubos yung pain. Sana may malaki itong kasama. Guys, good size. Mayroon guys, uboy naman, no? Yun guys, magandang hapon sa inyong lahat. Magpapandaw tayo ngayon ng ng 26 piraso na trap. Bali yung una natin papandawin yung malalaki, yung 6. Bali gawin natin ito guys part 1 tsaka part 2 para hindi masyado mahaba yung vlog natin, yung video. Bali ang laki na ng sinibasan. Yan mula dito yung dagat hanggang dito yung dagat. Karating ko lang guys galing sa trabaho. Naglagari ka kanina ako sa nyug pambahay. Kaya inabot tayo ng hapon sa pagpandaw. Abangan nyo guys yung part 2. Yung maliliit na trap, yung 20 piraso. Malapit na ako guys sa pinagtatagan ko kanina sa unang trap na malaki. Sana may huli guys. So yun guys, shoutout pala sa inyong lahat. Salamat sa walang pasawang pagsuporta sa aking munting channel. Ito guys yung unang trap natin, sana may huli. Bali yung pain pala natin guys, igat ay ubod. Igat sa dagat. Suga crab tsaka alimango. Yan yung pain natin malalaki. Mga pang ulam lang guys. Yan ayos na rin to pang ulam. Stay tuned lang guys. Bali na dito guys yung pangalawang trap natin. Nandyan. Ganito guys kalakas yung agos dito sa ilog namin kapag malaki yung high tide. Ayan napakalakas guys Bali papunta tayo dun Bali pasalubong tayo sa agos. Ubusan ng lakas sa pagsagwan. May suga-suga crab sa taas guys Suga-suga crab din. Ang daming suga-suga crab yata guys. Ayan guys ang dami. Apat na piraso yata guys Ayan apat na piraso. Ang laki ng bawas ng pain. Grabe. Dito guys yung pangatlong trap natin. Sana may huli guys. Sana alimango naman. Hindi na yung suga-suga crab. Ang ulam lang guys, kalantugas saka limango. Nandito na guys yung pang-apat na trap natin. Limango guys Sana may kasama guys. Ubos yung pain. Sana may malaki itong kasama. Guys, good size. Ayan ayos. Ayos guys. Ayos dalawa mga good size guys.
Ayos. Nakadali din. Nandito guys yung panglima natin. Trap. Yung bago natin ginawa kagabi. Tingnan ko kung may huli ba guys. Mayroon guys, uboy naman no. Ayos. Uboy naman no guys oh. Ito yung bago natin gawa guys. Mga good size. Ayos. Bali isang trap na lang guys na malaki yung papandawin natin. Ayos, nakadali din. Ito na guys yung last trap natin guys na malaki. May huli kayo guys. Maliliit na ano. Malas yung ano. Malas yung ano. Bigo tayo sa last trap na ano malaki. So yun guys. Salamat sa panonood. Abangan nyo guys yung ano part 2. Sana panoorin nyo ulit yung ano part 2. So yun guys. Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel. So yun guys, God bless po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi.